Sasagutin ko po itong comment na ito. In-screenshot ko po itong comment na ito, kaso nawala siya guys. I think na-delete ko siya accidentally kasi mag-delete ako sa mga nagamit ko na ng mga videos. So, ngayon, itong question na ito, sabi pa niya, Sis Ann, curious lang ako sis, sa tingin mo, anong mangyayari sa'yo kung hihiwalayan ka ni Afam? Okay, yun yung ano niya. Kung hihiwalan daw ako ni Afam, ano daw mangyari sa akin? Wala daw akong trabaho. And then, yun, kung titira ba daw ako dito sa US or babalik ako ng Pilipinas. Ito na, sa tingin ko, hindi po ako hiwalayan ni Mister. Kasi in lababo po yan, kahit parang sa tingin ninyo na wala yung pakialam, pero in lababo po yan, makikita po ninyo dahil po palagi ako pinapakain. Sagutin ko even though alam ko na hindi mangyayari yan. Kung hihiwalayan ako ni Mister, yung talagang gulatin ako na hiwalay tayo kasi parang hindi na kita mahal, ganun ba? Yung gulatin ka. Of course, in the mirian, mag-iyak. Mag-iyak, una iyak, and then pagkatapos niyan, magtanong kung bakit, o magtanong talaga, no, kapag hihiwalayan ka guys, magulat ka guys, iyak, sakit, ganon, pero sa tanungin mo, ano bang dahilan, may kasalanan ba ako, hindi naman ako nag-cheat, ganon, di ba? Ganyan yung kadramahan, pero kung anong mangyayari sa akin, I think sa akin guys, is okay ako guys, kasi ito po ang gagawin ko, kunin ko lahat ang kayamanan po niya. Kunin ko lahat at ilagay ko sa lawyer. Maghanap ako ng lawyer. Joke lang guys. Ito kasi yan guys. Sabi ko sa kanya kung magkahiwalay tayo or something ganun or hindi natin alam na. Anak kasi yan guys. Mga material. Ito, kung noon po ito kung noon po itong tanong na ito, sasagutin ko talaga, ibinta ang bahay, pagkatapos niya hatiin natin at kunin ko yung half at saka mag-ano ako ng alimony kahit wala akong anak kasi ikaw yung may sweldo, half ng sweldo mo kunin ko. Ganyan kasi yan dito. Pwede kang magpunta sa lawyer and then kung matagal na kayong kasal, mag-ano ka sa lawyer na kung sino yung malaki ang sweldo, pwede kang iwan ko basta may mangyari, may mga ganun guys, no? Kasi po ang kaibigan po niya nangyari po yan guys. Matagal silang kasal, hiniwalayan po ng asawa. Malaki yung sweldo ng asawa, babae. So yung friend ni Tami ay nakilala niyo. Yung friend ni Tami until now, nagkuha pa rin kasi nagtrabaho yung ex-wife niya. So kuha pa rin siya guys. Meron pa rin siyang matanggap. Ganyan ang gawin ko guys. Kung hiwala niya ako, kung noon po ito. Pero ngayon guys, nagbago na si Inday Mary Ann. Ang mangyayari guys, is ibigay ko sa kanya yung bahay. Ang bahay is sa aming dalawa. Ito ang titulo is akin at kay Tami. Pero ibigay ko sa kanya guys. Ibigay ko sa kanya. So, hindi ko naman ito madalas langit guys, no? Kasi nagbago na si Inday Mary Ann. And then pagkatapos niyan, ang hingin ko lang sa kanya is kunin ko yung savings kasi siya yung pinahawak sa savings ko. Kunin ko yung savings, guys, no? So, yung parang tingin ko, parang baon ko. Kasi ako, mabuhay man ako dito, guys. Dito ako sa US, magtrabaho ako at mag-vlog. Mabuhay talaga, buhay na buhay si Inday Mary Ann. Magbili ako ng van, ipa-renovate, ipaano ko yung van, ipaayos ko, parang bahay na may kusina, may bathroom, ganon. Parang doon na ako magtira-tira. Mabubuhay ako, guys. Pangarap ko din yan, guys. Yung mag-vanning, yung mag-travel van vlogging, pangarap ko din yan. So, yun yung gawin ko. And then magtrabaho, and then mag-vlog, ganun. Pero hindi ko kunin, manghingi lang ako ng kaunting, yung savings ko. Nasa kanya yan, kung bigyan niya ako or what, no? Kung bigyan niya ako ng pabaon, or kung magigilty ba siya kasi hiwalayan niya ako, diba? Siyang nahiwalay. So, ganyan yung mangyari. Ngayon yan. So, hindi ako talaga yung parang babae na parang atat na atat sa kayamanan or atat na atat sa mga kung anong meron siya, no? Pero kung noon guys, promise guys, ay nako, pira-pira. Kuanan ko talaga kasi ako noon yung parang wala akong noon, yung parang hindi ako nag-isip na yung mga gamit dito sa mundo is hindi ko naisip. Alam ko naman na hindi natin madadala pag mamatay, pero wala akong common sense sa mga yung yung parang basta yung alam na lumapit ako sa Panginoon, basa ako ng Bible, nagbago na si Inday So, ako wala na ako pakialam. So, kung sa Pilipinas din, mabubuhay din ako sa Pilipinas. No? Kung andito ko ako magtrabaho, mag-vlog, mag-van life, di ba, mag-van life, buhay na buhay si Inday Mary Ann, no? Pero guys, yun yung sagot ko talaga kasi gusto kong sagutin in-screenshot ko guys. Nawala man yung screenshot ko na comment ng babae. Talagang ang dami guys, may mga ibang tao dito na hinihiwalayan ng Afam or yung babae yung humiwalay sa Afam kasi may edad na, and then wala masyadong kaya, ganyan guys. So iba't ibang klase, pero
sa akin ngayon si Tami hindi yan humiwalay, pero noon guys sinabihan ako ni Tabi once, yung grabe yung away namin noon, yung bago pa lang kami, I think 1 year 2 year kami ni Tami nagsama, sinabihan niya ako mag-impake ka at aalis, at ako naman na in lababo kasi sobrang ko silosa noon, ako naman na in lababo, sabi ko ayaw ko, di ba? Paalisin ako sa sobrang silos ko guys, hindi kinaya ni Tami, at buti na lang hanggang ngayon nakasurvive siya sa akin at nagbago na si Inday Marian about silos no, kasi naisip ko din, hay ang tanda-tanda na namin, ang tanda na ni Mister, hindi na yan mag-cheat. Alam niyo ang mga tao kasi may mga afam na yung parang manguwag noon sila kapag tiguwang na, grabe ang pagpanguwag, kung tiguwang na sila manguwag na noon, akong ba na lahi, nagkatiguwang ming duhaw, nagkawalay lami nagkatigong, pero mahal namin ang isa't isa guys, pero nagkatiguang nagpagkawalay lami, ipangkapoy nas kinabuhi no kanang mga alam niya ninyo sa kama-kama mga ana-ana mga ana-ana, pero yun, hay Ginoo ko, ang hirap kapag tumanda na guys, and matagal kayong magkasama, maano may mga pagbabago, pero ang mga afam na mga may edad na, hindi lang afam, mga Pinoy may edad na guys, doon pa grabe noong pang panguwag, abis nagtumanda na, hindi na tumatayo yung mga tuhod-tuhuran nila, doon pa sila nag-uuwag, may mga ganon no. So kaya ang iba, ako wala na akong pakialam, kasi alam ko naman na hindi yung gawin ni Mister. Itong bahay na to, ibigay ko sa kanya, ibigay ko, sinabihan ko pa yan siya, ibigay ko sa iyo, pero patirahin mo dito yung kapatid mo, ibigay mo sa kanya yung kapatid na wala na ding asawa, ibigay mo kay para meron kang kasama. Sabi ko sa kanya, kung papatirahin mo dito yung kapatid ko, ako aalis, kasi ayaw kong may kasama sa bahay na babae, or ayaw kong may kasama sa bahay, gusto ko yung kami lang ni Tami, may privacy kami dito, kami lang dalawa, ganon. So kasi naranasan namin na makasama si Bianan, kapatid niya, nakatira kami sa isang bubong. So yun, yung nagkabahay na kami, ang sarap ng feeling na kami lang. So kaya sabi ng iba, idalhin ko daw yung mga kapatid ko dito, hindi man pwede dalhin, pwede pabisitahin, pero patirahin dito, hindi ko kaya guys. Kasi lumaki ako na wala sa pamilya ko, no? So sanay ako na mag-isa talaga. Ang sabi ko kay Tami, kung patirahin mo yun dito yung kapatid mo, ako yung aalis. Prangkahan guys, pinaprangka ko talaga siya. Kasi kung patirahin mo dito yung kapatid mo na babae, ako yung aalis. Kasi ayaw ko, nakasama ko na yung ina niya, sabi ko sa kanya, ayaw kong magkaroon ng kasama, na, lalo na pag babae, kasi ang babae ganun ganun ang mga babae, at ayaw kong yung parang mag-ignay ko, sa Bisaya pa mag-ignay ko, kay ako ning balay, no, mag-ignay ko, ako no'y mag-ignay, abis akong balay, ako na no'y mag-ignay, no, ayaw kong ganana. Moonang, kami ni Tami, kami lang talagang dalawa. Pero sabi ko sa kanya, kung mangyayari man yan, kung gawin mo yan, sabi ko, hindi tayo maghiwalay. No, kung mahal naman kita, kung mahal mo ako, hindi tayo maghiwalay. Pero ayaw ko lang tumira sa bubong na ito. Sabi ko sa kanya, pero sa inyo na yan. Kasi wala na akong pakialam guys. Kasi nga, ang mundo is malapit na bumalik ang Panginoon. And then ito pang alalahanin natin. Hindi ito madalagay sa langit. No, ito pa, mga alahas, no. Thankful tayo na mayroon tayong mga ganito dito sa mundo. Thankful tayo sa blessing ng Panginoon. Pero hindi natin na, paano ang bahay pag maglinog, no? Guys, Ginoo ko. Wag na guys. Hindi natin madala sa langit. So, yun lang yan siya. Kain po tayo Gutom man ko guys, So, naatay ginamos, Itong ginamos is sa mga hindi makagets. This is, naluto lang gid siya sa vinegar. So, ginamos atong sudan, di naluto-lutoon, diretso na kaon-kaonon, diba? Ginamos ta guys, ginamos. Diba? Maginamos ta. Naglaway jud ko gigutom ko nya dili na ko magkuan. Di na ko maglutog sudan. Butangan nato na siya og kining kamatis, onion, no, diba? Onion muna siya. Gutom kay guys, lami kayo. Nya butangan nato og suka. Diba suka? Lami Onya, kuha po tag sili. Spicy na, di ba? So, para hindi masyado spicy, usa lang atong ilagay, isa lang. Yun, lamian. Lami, kaing sudan, guys. Spicy, fermented fish, no? Lami. Kaon ta, guys. Kaon. Lami, Unya, naapad jud tay. Kalamansi. Diba? Butangan na itong kalamansi gamay. Diba? Yummy. Kinamot, lami, Uy, guys, humuta, Magkinamot si Inday Mirian, Pagani ko kakaon, lami na kaayo, kinamot ta, guys. Magkamay.
Mm. Fermented jud. Lami ah. Lami ah, ginamos. Ay. Broken fish. Yeah. Lami ah. Sarap. Ayaw talaga ni Tami mga ganito. No? Lami ah. Lami ah guys. Kamatis guys. Kaon. Bangat. Lami kayo. Tamis kayo kung kamatis. Halang. Dugay na kayo kuha kakaon na guys, no? Ginamos. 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 Kaon mo ginamos? Lami ay. Lami kayo. More kanin. More rice ta. More rice. Lami kayo guys. Bisag ingani lang. Simple. Lami kayo nignay ukra ba? Ukra? Ana. Lami ani ay. Kaso man ko ukra eh. Dili tanan mo kaog ginamos. Ako wa na gyud ko kakaon na ni dugay na. Pero dili gyud tanan mo kaog ginamos kay daghan kay ma-imagine ba. Pero kanang mga homemade na ginamos, lami gyud kay na siya. Pero ang uban gyud dili makaon sa usaon. Kaya ang isda, ang ilang gihuna-huna giulod. Mo pud na akong gihuna-huna. Pero depende na sa pagluto. Ug usa pa, kanang mga homemade, wa na siya gitiniil. Wa na gikamak-tamak ang tiil. Wa na siya gitamak-tamak ang tiil. Try na tong kaong sili, be. Try na tayo kaong sili. Be? Spicy. Who wants to eat? May ano siya. May pula. Ayaw ko yung pula. Tinain man na yan. Ah?